Wala peeps! Workout ako ngayon. I'm doing an intense workout para labanan yung coronavirus na yan. Kita-kits. Bye! So ngayon pupunta tayo sa bahay ng aking kasama para to do an intense workout kasi part na to ng aking buhay ngayon. Few moments later.
moments later. Hi guys. That was freaking intense. But yeah, this is what I chose. Be healthy and be fit. That was super intense, peeps. I think parang kumawala yung kaluluwa ko that time. So yeah, talk to you guys later. Bye. Hi guys. Tayo ngayon sa ABC Market, Asian Store, para bumili ng mga kailanganin para sa ating sinigang na salmon. Gusto mo yan? Coconut milk, magpakita ka. Help me guys. Saan? Hindi ko makita yung coconut milk. Totoo lang. Merong isa lang. Kailangan ko tatlo at least. What up peeps? So since I did a intense workout today, I deserve something. And you know what kung ano yun? Ready? 1, 2, 3! Tada! Homemade pizza! Lagyan ko lang ng cheese. Yeah. Yung dough ginawa na ni Brad yan. So, I'm not claiming na ginawa ko yung dough. Si Eric na gumawa niyang dough. Ako lang naglagay ng mga toppings. Kasi sabi ko, madaling-madali na yan. 2,000 years later. Yum! Yum! Badminton kami dito ngayon. You know, first time ko rito nakarating sa Legend Center. So, let's see what they have here. Legend Center. 2,000 years later. Moments later. Hi guys. Kaya nandito yung mga kasama namin. Si MC, sila ate, si Jel, tsaka yung boyfriend niya. So, it's gonna be fun. So, ayan sila ngayon. Kasi kanina pa kami ni Eric laro ng laro. Isang oras na kami halos. So, meron din kami mga kasama rito. So yan si MC tsaka si ate. Pahinga muna kami kasi pagod na. But so much fun. 2,000 years later.
Left, all left. Oh, wait, wait. Oh! Left. Left, all left. Oh! Go again! Diyan, diyan, diyan! Go again. Two 2,000 years later. That's wrap. Pauwi na kami. Kasama kong injured. Pauwi na kami, but that was fun. Fun. Till next time. Kami ngayon sa Tim Hortons Foreman. Ha? Okay lang. So this is Team Swarman. Napaka-laid back. Hindi ko nakikita eh. Napaka-laid back ng tindahan na to. Dilim. Hi! It's one fine Sunday once again. Dito kami ngayon sa park. Tingnan namin kung anong sitwasyon dito while everybody is in quarantine. May mga tao pa rin. Ayun, oh. Pero kailangan distansya. Social distancing. May mga tao pa rin eh. Natin, mag-walking lang kami ni Brad kasi kain kami ng kain, hindi kami nag-exercise. So, walking lang kami ngayon. Walking para at matunaw yung aming mga kinain. Diba, Brad? Yan, so this is Kiwanis Park. Maganda rito pag summer, puro snow lang ngayon, pero ngayon tayo nagpunta ng winter dito, no? Oo, ngayon lang kami nakapunta ng winter dito kasi bakit ka nga naman pupunta rito pag malamig. Pero hindi masyado kasi plus 4, plus 3. So not bad. Few moments later. Few moments later. It's the perfect time also na mag-reflect, mag-isip-isip. And with this,
Sana matapos na talaga tong corona na to para we can get back to normal life. That's for today's vlog. So, kung na-enjoy nyo yung video, hit like, subscribe, and click the notification bell para masundan nyo ako sa aking mga future posts. And that's it. Be safe. Stay at home kung wala naman tayong gagawin. Goodbye guys. See ya.